channel. Ngayon guys, magre-repair ako ngayon ng ng unit na to, na commercial area para mabago ang pintura pa. Tatanggalin ko pa yung mga sticker. Ito, pati kisame. Lahat po ng kisame sticker yan. Ulit tatanggalin ko po siya para maging kulay puti ulit. Pipinturahan ko, ibabalik ko sa dating kulay. Ayan, bali magre-repaint po tayo. Una kasing nakaupa nito ay ang rackety. Umupa. So ngayon umalis na, kaya pipinturahan ulit natin. Pati yung lababo sa ilalim. Ayan, papalitan natin ng mga fitting sa sira. Ayan guys, pipinturahan, tsaka tapos ito sa CR. Ayan, papalitan po natin. Ayan. So, panoorin na ako guys kung paano magtanggal ng mga sticker. Babasahin ng unang tubig para matanggal. Ito, sinimulan ko na po yan. Ayan. So, continuous ko na lang po mamaya.
Tapos na po yung nag-general cleaning na lang kami. Tapos na yung kisame. Yan, pinturado na po lahat. Ito yung lababo, pinalitan ko na po ng tubo. Tapos pinturado na rin. Ayan. So, ito yung dating may sticker. Okay, sa may. Yan, yung dalawang yan, mga alagad ko yan. Naglilinis na sila. Mabait siya ang bata. Kasama ko yan mula noong 2018 hanggang ngayon. Ito pa rin sila. Buhay na buhay. Pamigay dyan mga Joe. Yun o. Pati yung CR, binilis ko na rin po lahat para maging bago. Yan. Bago na siya. Yan. Bago na siya. Pati yung magkisabi. Ito bago na lahat. So, dito na lang. Thank you for watching. Maraming salamat po sa inyong panonood. Kung hindi pa po kayo nakasubscribe, mag-subscribe po kayo. At i-click nyo lang po ang notification bell para updated po kayo sa mga incoming ko na videos about the construction. Salamat!